So, what's up sa inyo mga kawasakano! Welcome back to my YouTube channel At kung bago ka pa lang dito, ay ipang hinihintay mo mag-subscribe ka na nang updated ka sa mga videos ko. At makahil madami nagtatulong sa inyo kung magkano yung sahod ko dito sa Japan ay ni minsan na eh, hindi ko sinabi kahit kanina kung magkano yung sahod ko. Pero, para naman sa kaalaman ng lahat, pagbibigyan ko sila. At sasabihin ko kung magkano yung sahod ko dito as OFW, dito sa Japan. At kung di nyo alam yung trabaho ko, eh, ako yung metal painter dito, kung makikita nyo dito sa video. Yan yung mga pinipintarahan ko yung mga covers ng machine, body ng machine. Minsan may parts ng motor, may parts ng kotse, pero... Yan talaga yung trabaho namin dito, metal painter. Hindi naman siya mahirap, pero nakakapagod kasi madami. So, yun nga mga kawasaka, no? So, simulan na natin kung magkano ba talaga yung sahod ng OFW sa Japan. Nga pala, nakalimutan ko, no? Sahod, deduction, tapos yung budgeting. So, umpisa na natin mga kawasaka, no? May computation na ako dito. So, babasahin ko na lang to Ipapaliwanag ko sa inyo isa-isa, no? Ang sahod ko per hour dito mga kawasak ay 875 yen per hour or 393.75 sa peso. O oh, malaki eh no. Kung nasa Pilipinas ako, one day ko na yun, 393 na yun. Sa isang araw, may 8 hours ako, at 800 times 8 hours, it equals to 7,000 yen. Mamaya ako na-convert sa peso para tuloy-tuloy tayo, yung total na lang. So kapag may oti kami, ang OT ko dito ay 150%, 800 times 150%, it equals to 1,312.5. yon mga kawasakan, no? medyo malaki. Correction lang mga kawasakan, no? Nagkamali ako don kasi dapat 875 yen times 150% it equals to 1,312.5 yen per hour ng aking OT. Okay, back to you, yeye. Yeah, yeah. Times 2 pala yan mga kawasak kasi 2 hours yung OT namin per day. So, 1,312.5 times 2 hours it equals to 2,625 yen per day. Yun yung overtime ko sa isang araw. Tapos, ipa-plus na natin yung 8 hours ko. 7,000 plus 2,625 na OT ko, it equals to 9,625 yen per day. At uh, sa isang buwan, mga kawasak, meron ako 22 days. So, lahat-lahat kung may OT yun is 22 days times 9,625, yun yung per day ko. It equals to 211, And 750 yen per month. Or sa peso is equals to 95,287.5. 95, Di ba? Napakalaki mga kawasak, ano? Yung computation ko pala niyan is 0.45. Kasi naglalakay ko lang yung palitan ng yen to peso ng 0.45 or 0.46. Ginawa ko lang ng 0.45 kasi yun naman yung kadalasan kapag nagpapadala ko sa Pilipinas. 95,287.5. Di ba? <laughs> so napakalaki ko pa sa Pilipinas na magtatrabaho ka. Sinasahod ko lang ng mga 15,000, 16,000, gano'n hanggang 17,000 lang. Ito 95,000 pero wag muna tayong magsaya. Kasi madami ditong deduction. Madami tayong binabayadan na per month. Madami tayong binabayadan tax, mga ganon. So, mayroon kaming deduction na in health insurance. Yun ay kapag nagkasakit ka, may health card kami dito. Na kapag nagkasakit ka, pwede kapag dinala ka sa hospital ay hindi ganong kalaki yung babayadan mo kasi insured ka eh. Health insurance is equals to 5,000 yen. Social insurance is equals to 14,000 yen. Baka sa kapag na kami dito or kung ano man. So yung bayad namin sa apartment it equals to 20,000 yen. Napakalaki mga kawasak. Ano? Yung tubig namin is 5,000 yen kasi dalawa naman kami dito kaya hati lahat to. Electricity it equals to 2,500 yen. Tapos yung gas namin na ginagamit namin sa pagluluto or sa heater ng tubig it equals to 3,500 yen. Yo mga kawasak. Tapos yung food sa company. Kasi ting lunch dun ako kumakain sa company mga kawasak. Ano. Sa 22 days mayroon akong 6,600 yen yung nakakain ko nun sa one month na yon. Tapos, plus food allowance pa sa apartment or kain sa labas kapag gusto mong gumala. Nag-budget ako niyan, 30,000 yen. Lahat-lahat na yon. It equals sa overall, yung kalitas nun is 86,600 yen. Or sa peso ay 38,970 peso. Yun yung deduction. So, ay minus natin. Isahod ko per month na 211,750 yen. Minus natin yung 86,600 yen. It equals to 125,150 yen. Kung sa peso mga kawasak ay 56,317.5. O di ba napakalaki mga kawasak. Savings ko na yon ano. Bahala na ako kung anong gusto kong gawin doon. pwede ko ipadala lahat sa Pinas kasi may allowance na ako dito na kinaltas ko na din. So yan mga kawasak ang sahod ko dito. Pero simulat sa poll nung na-deploy kami dito ay hindi pa ako nagkaka-OT. Yun sana'y sahod ko kung may overtime kami palagi. Pero hindi pa kami nagkaka-OT gawa ng pandemic mga kawasak. Napala napakalaking impact sa company namin yung pandemic kasi mahina yung customer namin yung Kasi yung iba, mga sakado talaga as in buti yung company namin hindi nagsasarado. So balikan natin lahat. Hindi ko isasama yung OT. So sa per day ko, may 875 yen ako per hour times 8 hours, it equals to 7,000 yen per day. Or sa peso ay 393.75 peso. So sa isang buwan, may 22 days ako at 7,000 yen times 22 days, it equals to 154,000 yen. Or sa peso ay 69,300 peso. Yun yung per month ko nang wala akong overtime. Ang masama dito mga kawasak, yung kalitas ko, ganun pa din. Health insurance, 5,000. Social insurance, 14,000. Apartment, 20,000. Water, 5,000. Electricity, 2,500. Yung gas namin, 3,500. Yung food ko sa company, yung sa lunch ko nga, 6,600 pa din. Yung food ko sa apartment, kasama yung ibang mga gala, ang kain sa labas, 30,000 yen, yun yung ginawa kong budget doon. So overall is 86,600 yen pa din yun, ano? Okay, minus naman natin yung overall kong sahod nang wala akong overtime sa one month is 154,000 yen minus 86,600 yen. So, ang total ay 67,400 yen at sa peso ay 30,330 peso. <laughs> ang baba, mga kawas, no? halos kalhati yung na-minus. Kalha, halos kalhati yung nawala. So, hindi pa niya nagtatapos kasi sa natira sa akin savings na 30,330 kada buwan, may, may minus ba? yan minsan nagpapadala ako sa nanay, tatay ko ng 4,000 a month. Minus natin 4,000 a month tapos may katulad ko, may insurance pa ako na Sun Life sa Pilipinas. May 2,500 akong binabayada sa Sun Life. So, if total natin yung padala ko sa inay na 4,000 plus 2,500, it equals to 6,500. Yung file makakalta sa aking savings. So, yung sahod ko na 30,330 peso, yung savings ko na, minus 6,500, it equals to 23,830. Yun, mga kawasa ang matitira sa aking savings. Ano? Akala nyo na lang napakalaki ng sahod dito sa Japan. Pero, depende na din. Kasi as As trainee, ganun yung sahod ko kasi yun yung, ito yung computation sa aking sinasahod. Hindi ko lang alam kung magkano yun sa iba tulad sa mga may working visa na dito kasi kami dito trainee visa pa lang. So yun, 23,830 yun na yung savings ko. So paano naman kapag may luho pa ako, no? Paano kung gusto kong bumili yung cellphone? Ay magkano yung mga cellphone na yun? 15,000, 20,000? So wala na matitira sa akin. So kailangan dito sa dito, kailangan dito pag nasa ibang bansa ka ay eh, magtiis uh, at wag unahin yung luho mga kawasaka no. Coming from me eh, pero maluho talaga ako. Pero ngayon napipigilan ko na kasi inuna ko lang ngayon yung mga gusto kong bilhin na hindi ko nabibili dati sa Pilipinas. So satisfied na naman ako no, kung anong mga meron ako ngayon ng mga naipundar ko for myself. dito habang nandito sa ha, Japan kasi hindi ko na yan mabibili pag nasa Pinas na ako. So mga kawasak, napakalaki ng overtime para sa aming mga OFW kasi times to agad yung sahod namin kumbaga so yun na nga <laughs> so yun lang, yun lang mga kawasakas. sana sa mga gustong mag Japan eh, nabigyan ko kayo ng konting idea bago kayo magpunta dito sa Japan at mapag-isipan nyo ng ayos ano. so yun lang mga kawasaka don't forget to like, comment and subscribe to my youtube channel at sana nakatulong ako sa inyo ano. so yun lang God bless.